po yung aking Instagrammer friend. Ay! Tita! Oh my gosh! Patawag-tawag sila, tas nung nakitang madami na yung ano, ayaw ng tawag. Hindi ako Oh, si Don. Bilisan nyo, bilisan nyo! Hey guys! Welcome back to another vlog! And today guys is a day off again. And kung makikita nyo, naka-gear ako. Naka-gear. Kasi mag-hike kami. Mag-hike or trek, parang ganun. Papunta sa Lipit. Ganun. So, nag-sleeper lang ako guys. Nagsasandals lang ako kasi inaantay na ako ng mga kasama ko. Kasama ko sila doon. So, samahan nyo kami guys and I'll try my best to vlog para makita nyo kung saan yung pupuntahan namin. See you guys later! Baka bumagsak, sabay-sabay kayo dyan. Oh! Hi everyone. Semento eh. Semento lahat. Wala naman palang kalupaan dito. Hiking pala. Ayoko na, balik na tayo, Migs! Mama! Ang pangit ko. So, hindi ka nga lumapit sa akin. ayaw racist po sila. Papunta na po kami. Saan tayo pupunta kuya? Bigyan mo ah. Tayo magkano bili mo dito tayo? Sang nakuha ko luluwa ko dito. Ay ta. 28 pre, may 2K ka pa. May 2K pa ako. Mahal naman. Pwede hulugan. Ano, nag-aaway-aaway na po kung sino magbubuhat ng mga gamit. Ito po yung aking Instagrammer friend. Ay! Tita! Oh my gosh! Nakakatakot! So, wag na po kayo magtaka. Follow him. Tita, na yung Instagram mo. Vince Sala. Char! Ano? Dapat pala. Tita, wag! Ah, parang kang ano. Parang nag-enjoy ka dyan na mukha mong usog ka na. Oh, sige na. Huwag mo nga kasing lol. Mukhang iba na yan, titsa. May pangangailangan ka atang ano, hindi maibigay ng iba. Dito ka, maganda yung pose mo kanina. Wow! Woohoo! Sige, kumusta naman dyan, Migs? Mag-hi ka naman sa vlog. Kaya mo pa bang buksan yan? Para namang ayaw nyo atang ipakain yung pagkakataan ninyo. Ah, pagkain agad sila? Parang mga chichirya. Chichirya, tinapay, pandesal. Pag di natin naubos. Hindi na. Kasi mauubos yan ni Vinny. Hindi. Hindi nakakainin ko. Hindi madami ito. Ano ko yun? Madami kasi yan. Tapos yung kanin siksik. Sa tingin ko ano. Ano kayo mga... Siksik, liglig pa. Hindi, magkuha lang muna tapos bigyan mo sila. Hindi, atin na lang natin.
Oh. Asan na ba sila? Pumunta na ata sila doon eh. Mabigat pagdala pa uwi. O, bigyan nyo ng food, mga ano, Mabait dapat siguro. taga-enak. Ano may iyayin sila? Parang akin to. Parang tupperware ko to. Ano ba yan? Oo. Ano Master Guide Jeff, unit, ano nang tawag nito? Director, Master Guide Director. Wala tayong... Ayun na lang, te. Ito na. Ayun na lang ko, tapos kamay. Wag, paglagyan ko ng camera ko yan, ado-adobo na. Ito, para dyan, Mixo, ito na lang, Mixo. Ang dami nyo namang ano. Bigyan nyo na. Ayun na lang yung ano, Jeff? Yan. Ganyan. Yak. Okay. Ang arte nitong, nag-director ka ba talaga ng Master Guide? Lapitan mo si Marius do. Ang dami yan. Kain na po. Patawag-tawag sila, tas nung nakitang madami na yung ayaw ng tawag. Hindi ako ah. Oh, si Don. Bilisan nyo, bilisan nyo. Magiging powerful ka na yan kasi yung tsinelas nandyan na sa siko mo. Bibilis kang tumakbo niyan. Di ba nabasa ka? Mabilis kang tumakbo pag nasa siko mo yung tsinelas. Mga kapangil, so galing po kami sa falls. Ay, falls. Maganda yan sa vlog mo, mga kupang. Galing po kami sa Lipit na kung saan ay napaka-enjoy. Simple lang naman ang daan. Malapit na kami sa Palawan. Walang kadala-dala. Dadaan ka sa Palawan. Madadaanan mo ba ang Palawan? Musta, Migs? Ano kaya? Lingon pa Ito naman. So, mahirap po yung daan. Pasiksad po. Hey guys, so pagkatapos ko lang kumain, napaligo ako na napakabilis, 1, 2, 3. Kasi alis daw kami ni Est, makikisabay na kami doon sa ihahatid niya sa hospital, yung pinsan niya, para din na kami kumuha ng pass para makabili kami ng mga halaman. Ito guys, yung binili ko, ano daw tong pangalan nito Buena Vista. Ayan, 40 pesos lang siya. Dalawa. Tapos, ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero 3 for 100. Iba yung pinagbilhan namin sa Urdaneta namin to nabili. Kasi ito guys, ito cute siya. Ay, dapat pala dinamihan kong bumili ng ganito. Yan. So, itong mga succulents, ilalagay ko sila dito. Pero first, pipinturahin ko muna sila ngayon, tapos tomorrow na lang ako magre-repat.